to. Kaya hanggat maaga pa'y aminin na di namin kayo Santa Rosa lagunahin. Push na ang panahon para ikay tumiglas dahil hawak na namin ang alas. Oras na, bokya kayo, di na kayo makakalusot. Hoy, laki tuwa ko lang, Chong! Pag dumating ang araw na iyon at aming panonorin Kung paano hihilain ang inyong kaluluwa. Pababa, buong sambayanan ay matutuwa. Buong bansa na itbulaga 60 million Filipinos ay natutuwa. Di ako mapakali sa sobrang saya. Hala sige, upo sa silya. Ano? Babalag ka ba? Aarte ka ba? Paano mo gagawin? Di ka artista? Ay, sa wakas di na ako maiinis. Ako'y magsasaya, pinging quickie. Konti na lang at di magtatagal. Biscuit, candy at saka patisal. Walang tunugan at walang siesta. At kami lahat ay magpipiesta. Here on earth as it is in heaven. Lord, deliver us from evil. Amen. My birthday, Santa Rosa. My birthday, Santa Rosa. My birthday, Santa Rosa. Malaking pagkakapatinig sa tatas. My birthday, Santa Rosa. My birthday, Santa Rosa. My birthday, Santa Rosa. Malaking pagkakapatinig sa tatas. Sa lahat dyan, kayo ang palabas. Makikita ko, pare kayo ay basbas. Death day mo, parang birthday ko. Ako impita, marami tao. Ako pakain, marami siopaw. Samantalang ay ikaw, kain lang lugaw. Hoy, cholo, buti nga. Wawa bata, magawa. Di wala kung nitutunga ka hanggang ang bunganga ay tumula. Alam mo, Chong, naku, ang tuwa ko na ikaw pa ang tao na tumama sa loto. Parang 35 milyon ang tinamaan. Tax-free, walang babayaran. Hindi naman New Year, hindi naman Christmas. Buong bahay ka sumasayaw sa labas ng bahay. Tumatalon pati pilay. Walang takas ang hudas na kumatay. Makisay sa kuryente. Isa hanggang 10, di pupuntahin. Oops, paano kung walang kuryente? Aha! May hulog sa blind over yan ang puso, pre! Kunti na lang ang ating pag-iis. Kakatayin na namin ang animal na mabangis. At sana ilagay kayo sa National TV. Manonood kami buong family. Tapos noon kami ay magse-celebrate. Maghahanda ako na maraming chocolate at magpapasalamat ako sa itaas kasi nawala na naman ang tuta si Satanas. Magsama-sama ang lahat ng insane na upa-idol kay Kurt Cobain. Mga metal na nagpapanggap hip-hop. Malapit na, thank you Lord o ano sa rap. Ang gaang napili kapag ang Panginoong Diyos ang gagawa ng kanyang sariling paraan upang kayo'y mabunyag 3 araw at kayo'y ilalaglag pero wala nang stopover sa purgatorio. Dire-diretso na kayo sa lugar ninyo at doon sa inyo